Charger yan. Nakabili ako ng charger. Aba, ay may warranty 1 taon daw. Dapat masira ito agad. Masira agad. Kakaiba siya kasi meron siyang pwede mo sa Type-C at saka sa USB. Tingnan natin kung ano nga lang ang itsura. 1 year warranty. Saan ka pa? Pati charger pala may warranty na. Tapos fast charger daw ito. Paano ang pagkapas nito? Platinum. May nakalagay pang platinum. Malambot yung wire. Mahaba. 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 Ito na yung ito yung kakaiba ko, kaya nagustuhan ko siya. Pwede mo siya sa Type-C. Pwede din sa USB. O, diba? Tingnan natin kung fast charger na yan. Tapos, pwede na siya sa iPhone. Pwede din siya sa Samsung. Type-C. Kaya, yan ang pinili natin. Meron pang warranty. O, diba? Saan ka pa? Dito ka na sa charger. Charger ng platinum. Sana next time platinum free na. Charing. Ayan guys. Walang ulo. Wire lang siya. Ito lang yan. Oh. Yan lang yan siya. Oh. Walang ulo. Maghahanap pa tayo ng ulo. Available dito. Tingnan natin. Dapat masira agad siya rin. Tingnan nga natin kung na-charge. Ay, hindi na-charge. Compatible naman dun sa Samsung. Fast charger nga, 95% agad, o diba? Mag-platinum ka na.